Good morning, guys! Happy Saturday! Mamayang gabi na dating ni Miss. Nagluluto si Mama ng breakfast. Ito na tayo. Magulo na sa kusina. Merong agbati. Alugbati. Hindi ko alam anong Tagalog yan. Baka Tagalog na yung alugbati. Ano yan? Para sa munggo. Yung prepare natin kahapon. Tapos nagpiprito siya ng isda. Yung isdang yan. Ayun ang munggo. Okay. Nilagyan mo na isda ang munggo na. Ano? Yummers! Ito yung mga isda, guys. Ano ni nga? Unsa ni nga isda, ma? Gutob? Gutob daw. Hindi ko alam anong Tagalog yan. Kain na! Munggo. Sarap ng munggo. Isda. Kain. Kain tayo, guys. Share lang tayo, Day. Sige. Ano, sauce? Sauce nito? Please, thank you. Tapos ang init pa ng rice, guys. Si Wiwin, linis mode siya dun sa taas kasi ano, dun sa kabilang taas. Kasi yung dito sa taas namin na linis ko na kagabi. Pero dun sa kabila siya naglilinis. Kasi susundain na namin si Miss mamaya. Asan yung pang ano? Ito pala. Nandito na yung couch, guys. Nalipat na nila. Yung isa, yung sofa bed, nandun na sa taas. Dito natutulog si Wiwi noon. Komportable, Kel? Uy, wag lagyan ng ano, uy. Pillow, at saka ano. Upuan man yan, hindi man yan, ano, tulugan. Daw mo na. Uy, upuan man yan, hindi man yan, tulugan, bade. Bade, boy. Basta makakita kas kung pag-ilok te, kuhan. Ano sa? Wala ang damay primero. Asa daw yung ilak? Yes! Kalood. Yeah! Ano na? Di ko siya lood, pero ang baho. Ligo-ligo naman dyan. Minsan-minsan ba? Hoy. Basta mapag-ilkan ka naman tayo kay kuhan. Mo 800k mo subscribers. Ay, sige, nagkatawa ko na, Jeplay. Kira. Wala akong gagilok doon. Si Cheche na magyan mo. Sabog si Kailan. Wag ayo ni mo. Ay, undang ka na. Nagilok naman, nagil ka na. Naman ako TL, dili o tani. Ugawa naman. Ang dumi naman yan. Naglilinis kasi kami, guys. Dami kitrabaho ka po. Mga workers lang. Takbo! Atong Mark! Punta ka kay Mark! Aching! Nope! Kay Mark, oh! Ayaw niya kay Mark, eh. Binabark niya si Mark. Uy! Pagod na naman yan. La, sige, takbo pa more! Ako na? Ay, buwa na mo eh. Ah! Oh? No! Ay, makalima ka eh. Hala! Hala. Action, ulirin ka wala ka eh. Guys, I'm getting ready. Susundayin namin si Miss. Pero mamaya pa yung dating niya is 6:55 ng gabi. Tapos based on my experience, ang tagal ng luggage. So, hindi kami masyadong nagmamadali. Siguro like earliest na makalabas siya mga 7:30. Kung gaya nung sa akin, siguro darating na siya 8. Pero pupunta kami ng maaga kasi dadaan kami sa SMC side. May bibilihin kaming mga bagay-bagay. And sana makita ko dun yung salmon kasi gustong-gusto ko ipatry sa kanila yung paksiw na may gata na salmon yung tinuro nila. Mag-ano lang tayo pa mga
Inayos ko tong dito eh. May nagpapamusic na naman. Nilalagyan ko yung arb ko. Ayan, para mabango. Sana magtagal yan sa akin dito. Parang first time, parang ngayon ko lang ata yung hindi. Ginamit ko na yan. Yeah. Anyway, gagamitin ko yung bagong Detail Make Brow. So, ito yung luma ko, diba? Tingnan nyo, ito yung luma ko. And sirang-sira na to, guys. So, yung packaging niya, ibang-iba. Ito yung luma, ito yung bago. Ayan. Tapos yung luma ko, ilang beses na ito nasira. Tingnan nyo, parang dumi-dumi na. Yung bago, nahulog yung brush. Pareho naman, diba? Parang hindi kita nang maayos, pero yeah, pareho yan. Hindi ko lang alam kung yung formula same. Sana may dala si Miss na makeup remover. Kalimutan kong sabihan. Okay, so itong bago yung gamit ko, ha? Parang same lang naman. Ayan guys, nakapagkilay na tayo. Let's use this Sunny Space Air Blush shade Raz. Yan siya guys. Ang gandi. Ganda nito. Hindi ko to na-try ng maayos kahapon eh. Agoy. Napakapal guys. Walang kapal. Hoy. Sobrang konti lang yung kinuha ko kahapon. Drunk blush pa more. Yung nasa mukha ko is, as usual, yung collagen cushion ko. Gagamitin natin yung pangmalakasan natin na lipstick. Amazonian. Dala ko ba? Hello guys, hindi ko dala yung Amazonian. Yung dala ko is ano lang. Lagi kasi ako nagdadala talaga nito, yung Super Stay Matte Ink. Yung dala ko is yung Pioneer lang, which is very red. At saka yung ruler. Pero yung Amazonian, hindi ko nadala. Maganda pa naman sana yun. Mag-lip tint, ruler na lang ako eh. Parang napaka-ano kasi, magka-clash at bahala na. Kailangan ko lang ng lipstick na maglalast. Ready na ako guys! Pa-OTD tayo. Itong dress na to galing Temp. Ano lang siya? Parang midi dapat siya, pero para sa akin papuntang maxi na siya. Lagay ko lang yung belt galing Supre. Yung extra small na belt para maliit, kasya sa waist. And then, yung bag ko, Furla. And yung nasa lips ko, I went for ruler, guys. Necklace from kimscollections.inc on Instagram. And yung susutin ko is yung sandals ko lang nadala yung Steve Madden. That's it. Pinapalinis pa ng driver yung sasakyan. So, wala pa siya. Mamaya pa yun. Alas 3 naman din yung usapan ng alis namin. Wala pang alas 3. Parang 20 minutes to 3 pa ata. Nilinis ni Wiwin electric fan, guys. Ngayon, inaano na ni Marky nakabit. Ready na to eh. Alis na kami. After nyan. Iwan si Wiwin. May aksidenteng nangyari. Dito kami sa Manipis, guys. Nanyo yung car. Dito na kami. SMC side. Buddy boy. Nakatulog to siya eh. Humihilig pa. Okay kayo. Hanap na lang tayo ng parking, guys. Dito na kami, guys. SM. Oh, yung buhok ko, kita na. Guys, natataya ko ngayon. Kalibang mo daw siya, guys. Ayan. Sige. Hindi ko lipang na rin. Ayaw mo, bahala ka. Magtiis ka dyan. Dito kami sa Miniso, guys. Naghahanap kami ng gunting para sa kusina kasi nasira yung malaking gunting. Wala man. Ito lang yung ano nila. Wala na. Diretso lang tayo sa SM store. Department store ba? Wala. Wala man dun. Baka nandito. Wala din. Yung power bank ko din doon. Nasira man. Gusto ko sana yung 20,000 mAh. Asan na si mama? Suraya taka. Kita mo? Sige ka. May mga sale. Sale daw oh. Up to 50% off. Terranova. May guest din pala sila dito, Mark. Scam lang pala. Nahanap namin yung SM department store. Ayan. Uy, nice yan, Kil, oh. Yung white. Yan, oh. Dakog tutoy sila manikin.
Laki ng tots. Dito na kami, guys. Dito kami sa home area. May gunting dito. Hala, uy! Yung electric fan, oh, buy one, get one. May maliit pa na electric fan. Bilhin kami ng bedsheet ni Wiwin. Guys, may buy one, take one na ano, oh. Hanabishi. Same pa, Jude. Sa binili natin. Nandun si Santa sa likod. Santa. 1,700. Ay, bateli, makabog pala ba? Oh, 299. Kini, oh. Tapos dalawa. Tali na niya. Ganda naman ang lighting dito. Nakakaganda. Tingnan mo kayo. Wow, ang gwapo naman yun. Pero buy one take one. Ano, dun, gunting. Pili tayong gunting. Habang wala pang music, vlog pa more. Ang lakas ng music nila dito. Nana. Meron na. Ang dami nilang strainer dito, oh. Ito guys, oh, 99 na lang, malaki. Bili ako nito, B. Dalhin ko sa bahay. Kasi yung akin, ang liit-liit. Wait, yung 99. Mark, pa-help. Char, pa-help pa. Yung 99, Kale, ito ba? Na. Nandyan sa likod. Kunin ko lahat ha, tapos kunin mo yan. Wait, sige. Okay yan, Kale. I-check mo, please. May 109. Okay na yung 99. Fine yan, diba? O yan, okay na yan. Malinis, Kale. Ayun, nahanap ni Mama, guys. So, saan dyan? Gusto mo? Tanong mahal. Oo nga, yung mahal para... Ito ay, ito oh. 129. Saan na giring-giring? Kini, 200. Yan? Hindi man. Dito man lang yan. Kini, 249? O yan, okay yan. 249. Ano pa? Mura lagi ng indot cake. Tingnan mo kung mahal. 100. Magkano? Ito ma. Tingnan mo. Ang price. Kini, murag kini na siya. Yan din, Kel. Tingnan mo, Kel. Bilis dira. Magkano yan? Bagat ang taas ito. Sago na magputing. Ito, magkano to? 199. Yan, pinakamahal ma. Sana. Tungod naman siguro na sa sudlanan, Kel. Sulan na ni siya. Saan? Kini ta balik ane? Ito, 199, Kel. Na, parang same lang sila dalawa. Maliit nga lang. Maliit man to, eh. Kaya nga. Pariharan do ha. Ayo, kini ta. Wala taas og nani, suwa. Ayo, pangitang taas mo. Tika ng taas mo. Delikado na masamad ka na. Okay lang yan, Kel. Ito, magkano yan, Chef's Classics? Magkano? Ma-check mo, ma. Kira-kira, mamara kay bamutan o ginugod sa inyo sindot. 169. Ito, Kel. 200. Ayan, okay. Ma, kailangan mo na ganito? Ito ba? Kuan ba? Ito ba? Tama. Ay, ano man to? Sa pepper? Nagpe-pepper ka, ma? Pepper at saka salt. Pero kailangan mo ng salt na ano? Salt na malalaking grains. Abli mo Hindi yung iodized. Kaya nga, yung salt namin, basa man, eh. Okay na? Sure bag mo ba? Ano pa? Guys, may nakita man si Mark. 22. Sabi niya, tingnan mo ay, ang ganda-ganda ay. Kapit mo 22. Nakabili na tayo. Uy, ito, ang dami sofa bed pala dito, Mark. Ayan, sofa bed din yan. Yung nabili namin kay Wiwin, binili namin kasi siya na lang talaga natira. Mag-isa. Feeling ko kay same lang to ng price nun. Kene? Oo. Sindot pa to? Ay, ito, Kel. Ito, parang ito yung kasame na kay Wiwin. Ha? Ito. Ay, hindi. No? Iba. Pero magkano to? 9. Kawiwin, 11, diba? Wala. 10,000. Nakapagbili na kami ng bedsheet at saka unan, guys. Meron akong dala. Si Mama merong dala. Hello. Tapos si Mark may dala. Punta kami sa supermarket. Supermarket tayo, guys. Bili tayo ng salmon at saka steak. Sana merong steak. Para kay Danny Boy. Diretso tayo dun sa meat. Kasi si Mama nagpaiwan dun sa labas para mabantayan yung mga dala. Ano pa kaya? May kailangan ka pa, Kil, sa mga wala na siguro. Bok choy. May bok choy ba dyan? Gusto kong magpaksiw. Ito. Ayan, bok choy. Yummers to. Liit naman ang bok choy. Dalawahin natin. Tinan mo tong isa, oh. Napaka-relax ng buhay. Please ko, ah. Ay, ito mga isda. Salmon.
Salmon, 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 salmon. Hello. Naay salmon? Wala din rin. Ay. Frozen. Sige, salamat. Sabi ni ate sa frozen daw. Sarangani Bay. Ano to, Kill? Help, Mark! Ano, bangus? Ano yan, sarangani? Wala naman. Ayun, may nakita akong salmon, guys. Ayan. Luto na ba yan? Luto ka? Hala. Ay, hindi. Keta salmon. Isa lang. Isang klase lang. May skin ba yan? Paano malalaman? Bili tayo 3 niyan. Okay pa ba yan, Kill? Expiration date 2021. Tatlo or okay na yan. Tapos steak ni Danny Boy. Ay hala, damihan ko na lang yan. Ay wait, sabi niya ayaw na niya daw. Nagsawa na daw siya sa salmon, guys. Pero yan na muna. Wait sa ha. Damihan na lang natin. Uy, kasi ang hirap nito hanapin. Tsaka man yung isa, Mark. 1, 2, 6. Gawin nating 6. Ay, may pink salmon. Iba-iba pala, Mark. Ay, wag yan. Ito na lang. Okay. Uy, sana nagdala tayo ng cart, Kill. Hanap tayo ng cart. Bibili kami ng steak, guys. Sana lang magustuhan to ni Dan. Steak ba yan? Chuck ribs. May barbecue steak, caldereta cut, o yung mga beef to dito. Chuck ribs na lang. Ay, hindi, uy. Yung T-bone na lang. T-bone palihog. Tenderloin ako, Day. Ito na yun, guys. Merong T-bone steak. Tapos bumili din ako mushroom, broccoli. Parang kukulangin ata yung asparagus natin. Ang nipis ng asparagus. Asparagus. Tapos bumili ako bok choy. And then maraming salmon. Yun lang. Ang haba ng pila, guys. Kanina pa kami dito. Ang dami ko nang nadagdag. Nakalimutan ko, kailangan ko pala ng cereal at saka milk. Nagdagdag ako ng milk. Tapos 2 pineapple, iba-ibang klase. Yung isa, yung walang leaves. Tapos ito. Kumuha si Mark ng samyang. Na-miss niya daw to eh. 2 times spicy pa. Garaas buang. Ha? Wala ka tawang normal. Ay, wala yung normal. Na-try mo na yung iba, Mark. Yung green, lavender, yung mga ganun. Hala, hanap na naman siya ng iba. Kaya mo yan, brother. Dami naming dulo, guys. Papunta na kami kay kuya. Hindi lang namin alam nasa na yun. Ano yun, Kin? 2F? 2F? Nandito na kami, guys. Hala, ang dami ng tao. Oh. Ano kami? Yung land ng airplane ni May 6:45 kasi napaaga. Pero alam ko kasi na matatagalan pa yun, mag-immigration pa yun. Pero ang dami na talagang tao dun. Sobrang lakas ng ulan. Grabe, Jude. Grabe, Jude, kalakas ang ulan. Si kuya naghanap pa ng park. Bumaba na lang kami kasi baka nandun na si Miss. Pero dun, guys, ang daming tao. Kitang-kita ko from here. Daming tao, guys. Hello, biskot ka slide, minatay. Asa na Miss Miss? Taras, mama. Abtik guys, mama. Pamasok mo na. Che. Naray. Ganina ra mo? Ganina ra ka? Ganina ra jud kay ka? Bago pa minabot, tanas mama. Ano, mama? Tara dira, atubangan ng laki. Saan man siya nga? Tawagas, mama.
sa kanan. Uy, traffic kay miss. Grabe, tas ulan pa jud. Tara mama. Tara na ni suot tanawa sa mi. Lawom na kayo. Tanawa sa mama ni suot. Atua oy. Atua ba kani suot? Tara oh, kuhita ba? The green? Ako ina. Ba di lagi pwede naman. Sige. Last time nung umuwi ako, sabi ni Mark, Ma, hindi man dito, Ma. Sabi, Mama. Nandili siya mo doon. Naku, ang gulong, Mama. Ganun na rin siya nagulat. Dito na siya, guys. Si Mark, hinihintay namin. Inano niya, hinanap niya si Kuya kasi si Kuya naghahanap pa ng parking ba? Baka mag-park na yun. Nandito na si Miss. Dito si Kuya, ha? Kuya Oliver. Hiniram namin kay Papa yung staff niya. Magaling siya mag-drive, Miss. Kuan ra si. Pizza mo talaga. Ako. Ikaw mo. Tapos bukas ulit si Kuya ulit. Balik lagi bukas. Balik mo ko. Dito kami sa park. Hala, kadagdag tao. Ay, dili, party. Party. Ano, dito kami sa park mall, guys. Jollibee muna tayo. Kasi si Mark, gusto niya ng Jollibee. Ayaw niya ng iba. Jollibee talaga yung kanya. Dito, entrance siguro yung dire, oh. Dito, sige. Pasok. Dira di ay. Wala kayo ba? Ito yung nakanin ko? Asa yung pangkuro? Party. Dito. Uy, wag sa party, Ma. Lahi, mamatong ang kuhan? Sige, dire. Pwede rin sa gawa, ay. Basa sa gawas, Mark. Uga di ay. Kainan naman tayo ng Jollibee. Wala na silang thigh, breast. Tapos kay Mark, Mark, race to. Bilis mo naman kumain. Relax lang. Kay Mama, burger steak din. Ayun. Si Kuya, guys, nandun. Wala na kasi iba. Sige, Kill. Sunda, Kill. Ulit. Sige na ba? Smile, sad ba? Smile ba? Uto-uto. Nintay namin si Kuya, guys. Guys, kulamot. Tapos na kami kumain. May take away kami para kay Wiwin. Sige. Bahay na kami, guys! May variety show na naman. Maingay na naman. Mag-haul tayo. Haul tayo, guys. Bumili kami ng 3 pillows. Ito, maganda to, Win. Naka-sale. From 439, 300 plus na lang. Bumili kami ng 3. Tagi-isa sila, si Mark, si Wiwin, at saka si Mama. Si Marlon? Gusto ko i-open. Hindi kasi dito natutulog si Marlon. So, 3 to, guys. Asan yung isa? Halagil, asan yung isang pillow? Ayun, 3 pillow. Tapos si Wiwin, binilhan namin ng 2 packs ng sheets. Ito isa, uy, naka-sale to, Miss O, from 2.9 to 1.4 na lang. Ito yung merong 1,400 from 2.9. Meron na siyang meron na siyang fitted sheet, tapos 2 pillowcase, tapos yung blanket. Pero yung isa, walang blanket. Ito, maganda kulay. Mura lang din. From 1,700, 850 na lang. Kaya niya napalit. Sa SM. Sa SMC side pala to, guys. Wait, ito yung gamitin mo. Yung isa na na-out ko na. Para to sa sofa bed ni Wiwin, guys. Yung binili natin. Tapos pa? Ito, bumili ako ng strainer na manipis. Para to sa bahay. Dadalhin ko to sa amin. Malaki kasi yung meron kasi ako ang liit. Kapag nagle-leche flan, hindi nagkakasya. Inugasan ko na naman, tapos inuulit. And then, gunting. Naggunting na tayo. Nasira kasi yung gunting dito. Mark, sa internet direct. Mark, please po dun sa kato isang gunting, Kill. Ato ni ika. Manong na ito, Mark. Guest or kaning manong pala? Ayun, yes. Tapos ito, guys, meron tayo dito mga basura. Asa na ng kuhan? Gunting, asa? And bumili kami nito.
picture, ang tsaka na picture namin. Bumili kami nito. Plastic nga lang siya. Meron doon glass, kaya lang maliit. So, ito malaki. Dalawa. Buy one, take one kasi 350. Uy, nasa ang kwadro ko eh. Ayan. Ang ingay, guys. Ito na naman tayo sa maingay. Open natin yung kanilang pinto. Ay, akala ko lumalaki. Wala lang ba? Then, ako eh. Lumaki? Ito, komportable. Kakatapos ko lang maghugas ng mukha. Alam nyo ba, nakalimutan ko, wala pala akong makeup remover. Gumamit ako ng Maybelline Matte Ink. Nawala na siya kasi yung ginamit ko is palm oil, yung cooking oil. Yun yung ginamit ko dito at saka sa aking mata. And in fairness, nawala naman. Narub ko siya ng medyo. Tinry ko na hindi siya like sobrang i-rub talaga, kaya lang hindi natatanggal eh. Lalo na yung mascara. Lalo na yung lips. Grabe yung lips. Yan yung aking toner. Mario Badescu na facial spray with aloe, cucumber, and green tea. Yung pimple ko pala, wala na siya. Meron na lang siyang scar, and nawawala naman yung scar sa akin. So, okay lang yun. Ayan ko lang yan. So, hindi na ako naglalagay ng Mario Badescu ko na drying lotion. Pero dala-dala ko pa din siya because that is life. Hintayin ko lang to na mag-dry. Tapos, I will continue with my skincare. Yung aking, alam niyo na, serum. See? Paunti na lang siya ng paunti. Serum, tapos eye cream. Inuubos ko to eh. Ina-alternate ko sila hanggang sa maubos to para makamove on na ako dito. Kaya lang, wala. Like, parang sometimes yung, alam mo, parang hindi na lumalabas. Tapos biglang bukas may lumalabas. Meron pa pala talaga siya. Gusto ko na siya maubos talaga. Pero yeah, yan. Tapos moisturizer ko yung Klairs na Rich Moist Soothing Cream. And then sa lips ko, hindi nawawala talaga. Laneige na Lip Sleeping Mask, yung berry. Maganda to. Ano pa din, ongoing pa din yung kanilang variety show. So, medyo maingay pa din, guys. And yung upload ko, yung iniwan ko na upload, hindi natapos. Siguro nawala yung internet kanina. Kasi pag alis ko, mga 50% yun eh. Or mga 40 something. Tapos, ayun, pag uwi namin, anong oras na kami umuwi, guys? Diyos ko, mga alas 10 na. 70% lang. So, feeling ko nawala yung internet. Hindi naman siya low-bat. Ay, naku talaga. Nakaka-stress yung mga internet problems. Tapos ngayon, dalawa na kami ni Miss na mag-upload. Good luck talaga sa internet. Good luck talaga sa internet. I did my best na mag-edit ng mag-edit lang para may ma-upload ako in advance. Kaya lang wala eh, hindi na-upload eh. Pero she's uploading right now, so dalawa kami nag-upload. Hindi ko alam kung anong magaganap dyan sa buhay-buhay na dalawa yung nag-upload. Dalawa na yung nakikishare sa upload speed. Bukas guys, aalis na naman tayo. Susunduin natin si Danny Boy. Darating siya ng 11. So, aalis kami dito ng 9 ng umaga. Hindi ko alam kung sino sasama kasi ang aga niyan. Kung walang sumama, okay lang naman ako lang mag-isa. Pagbalik ko, may kasama naman ako eh. Anyway, yun na yung vlog guys. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Good night. Mwah.